today is Monday, September 25, and it's already 10:27 a.m. And today is my first day of school. Actually, vacant class namin ang Monday, but I have prior commitments sa school. So, papasok tayo. And 1 yung meet-up namin ng blockmates namin and kinakabahan ako so much. But Before the kwento, today, let's do a get ready with me while answering some of the life question. Nagtanong ako sa IG ko, drop some life question and such. So, let's try to answer it. Pero hindi ko nasasabihin yung names nila kasi sinabi ko doon na it's between me and the person who dropped that question. So, ayan, sasagutin ko lang yung mga questions na yun habang ako ay nag-get ready. And medyo hindi ko alam if natataranta ba ako or such or what. Kinakabahan kasi ang ating girl. No, imagine the transition. Like, hindi ko naman ito naranasan nung senior high school. Siyempre kasi nag-online class muna kami. Tapos, alam mo yan, nung mag-meet up na, andun yung excitement kasi nga ang tagal mo hinintay yun, ganun. Pero ngayon kasi ba yung transition ang bilis, like grade 12, tapos college na agad, tapos new people, the transition is... kinakabahan ako. Anyways, I'm done with my skin prep na. So, magpa-primer na ako. Ito pala mag-get ready with me. Nakaka-pressure pala siya. Gonna put it to my face. Lalo na sa mga areas na grabe naman ang pores bukas na bukas. Kala mo open 24/7. Natatempt ako na tignan yung mga questions kagabi. Kasi kagabi ako nag-post pero hindi ko talaga siya tinignan for the sake of honesty and honest reactions. Wait lang, parang... Huy! I'm done with my face. Now, let's do my kilay. Pero, bago yun, the first response is, what's plan B? Sagutin nyo, I'm gonna use this Maybelline Fit Me in the shade 05. Nasa plan B ako ngayon, actually. My first plan talaga, or my prior plan talaga, is to pursue speech language pathologies, which is the dream course of mine. But unfortunately, hindi pala yun ang will sa akin ni Lord, or hindi muna yun ang will sa akin ni Lord. So, actually, nagkaroon muna ako ng thought if I'm gonna pursue psych or bio because I love bio, ganun. And I found it interesting, ganun. Nakikita ko yung sarili ko na nag-aaral sa bio, ganun. Pero kasi, if I will take bio as my course, medyo malayo na siya sa course ko, which is speech language pathology, na praying pa rin and hopefully na ma-pursue ko pa rin siya in the near future. Comment niyo, mama, if ano yung better na i-take kong course, ganun. Kasi nga, hindi ko alam, stuck ako if bio or psych yung ipupursue ko. So, ayun, pinurso ko yung psych kasi nag-search ako dun sa course ko, which is speech language pathologies na pwede mo siyang gawing pre-med. Yung sa speech language pathologies is mag-a-assess din naman ng mga behavior ng person, ganun. So, mas connected siya kaysa sa bio. Ang naging plan B is to pursue psych. Siguro, if hindi ko na pursue yung psych, ayun ang question, if I'm gonna take bio ba or I'm gonna take a course ba na relate sa psych, like sociology, philosophy, ganun. Kasi guys, honestly, sobrang crucial ng slot sa psych. By God's grace, first day ako ng enrollment and nakasecure ako ng psych. I am lucky enough and blessed enough to pursue. Ay, mali! Hindi pa ako nagkikilay. Pero baka hindi talaga ako magkilay, guys, kasi hindi ako pantay magkilay. Internet mo na. And sa school, nasa plan B din ako na school. So, hindi natin masasabi kung kailan tayo mamamatay. I guess kapag yung cause ng death mo hindi accident or what, you did your part na sa world, ganun. Na-attain mo na yung purpose mo, ganun. Na-attain mo na yung gusto or yung will ni Lord for you or yung purpose ni Lord for you. Kaya, ayun, you did well and you did great and it's time for you to rest. Kung anong klase ba yung sagot ko doon, pero ayun lang guys, parang kung tapos na yung mission mo or yung purpose mo sa life, it's time for you to rest na. Grabe naman yung tanong! Next question, please. Hindi, joke lang. Actually, nagkaroon ako ng thought, madaling araw thought na ikaw talaga prior course ang psychology. So, magiging happy kaya ako, mag-grow kaya ako sa course na to, knowing na ayun yung situation. Hindi naman ako ilalagay ni Lord sa situation or sa position na hindi ako mag-grow, na hindi ako matututo. Hindi ko magagawa yung part ko sa movement, ganun. So, ayun, I pray and I hope, and I'm looking forward sa growth ko dito. Wala namang plano si Lord for me na hindi ako nag-grow as an individual from
shifting to a public school under STE program, to sumabak sa senior high school state university, to now na nasa state university ako. Academically speaking, no, madami pa namang plan si Lord sa akin na hindi lang doon academically na nag-grow ako. So, madaming aspect yun. But academically speaking, lahat yun nagkaroon ako ng growth. Like, huge growth and huge help sa akin as an individual. Actually guys, nung senior high school, nagkaroon ako ng crisis na everything that nilolook forward ko is taliwas. Ito yung plan ko, ito yung plan ni Lord, pag ganun siya. Medyo heartbreaking lang doon at some point na hindi yun yung plano ni Lord for you. Ganun. But, yeah, that's life guys. And I know naman, lagi at laging may rason. So, to answer the question, ang gana na lang, ilang taon ako na? 29? Tanda ko na. So, 29 years old, 2033. So, after this 4 years course ko, planning to, this is my guys, this is my plan lang. I'm praying for it pa. If yun yung plano niya for me, so, praying and hoping na I will finish this 4-year course. And then after that, I'm gonna take a board exam. Ang dali kasi talagang sabihin, no? Ang daling sabihin, mahirap gawin na may passion pa ba ako mag-aral noon? Meron pa ba akong fire na mag-aral noon? Yeah, after that, ng RPM, if nakapasa ako, thank you Lord. If hindi, hindi ko alam if I will try again or I'm gonna pursue na ba speech language pathology. Ina-encourage din ako ni mama and minamotivate niya din ako na i-pursue ko pa rin yung speech path. May mga schools na since pre-med mo yung psychology, 2 years mo na lang iti-take yung speech path. So, I think I'm working. Ano nang sagot na? Kung nasa ang field of work man ako noon, kung saan man ako ilagay ni Lord sa field of work and after 10 years, I pray and I hope na I am happy. I am genuinely happy. I have peace in that field of work. Ganun. Hindi ko kasi masasabi na financially stable na ako nun kasi parang fresh from studies pa ako nun. Honestly speaking, I am not an open book. Before so much. Dahil sa social media guys, grabe, parang ngayon tinitignan ko yung mga social media, parang grabe, ang taas ng confidence ko na mag-share, na magpo-post ng itsura ko, gano'n, ang vocal ko sa social media and such. Pero talaga ako open book. So ngayon, ewan ko, baka, natuto ba ako? Natauhan ba ako dati? Siguro sa akin, open book in a way na you know your limits, you know your boundaries, siguro. Na may mga persons kasi na sobrang open book nila, nagiging self-centered sila. But in my perspective, hirap kasi ako sa pag-open up, guys. Well, dati hindi. Kaya nga open book ako dati. Kaya nga, ewan ko din bakit ako nasa site. Tapos ang pinopromote ko is, it's okay to ask for help, pero pag ako nandun sa situation, hindi ako nag-ask ng help. So, sa mga people naman na hindi talaga sila open book or what, I'm sure na may reason kung bakit sila ganun. It's okay to ask for help, to seek help. Kahit sa friends mo lang, mag-open up ka, ganun. Na if you need a listener, ganun. Just message me if you need a listener or what. I would love to listen. So, ayun, di ko alam kung nasasagot ko ba yung tanong kasi guys, kinakabahan na talaga ako. So, aside from the fact na malapit nga siya sa course ko or what, I've been curious sa behavior ng isang tao and sa reason behind their emotions, gano'n. Ayun, sobra ko lang din na-find interesting yung mga, lalo na ngayon sa social media, ang dami ng terms like, mga healing your inner child, mga ganyan, mga trauma, ganun. So, I find it interesting na pag-aralan. I feel like magaganahan akong pag-aralan, ganun. alam ko ba, baka na-practice na I love to listen talaga kasi guys sa mga, like, hit me up if you have something to share or mag-rant ka, ganun. Gusto mo mag-listen sa tao. And I love to be a listener to everyone. Baka dun din nag-trigger kung bakit parang na-push through na i-pursue ko yung site. So lang. Not so happy, not so sad, not so or what. So lang. Kasi ngayon, bakasyon, so wala akong social interactions with mga people. And I am hoping na I'm gonna be genuinely happy as the day goes by. If you're not happy at the moment or if may crisis kang pinagdadaanan ngayon, just remember na hindi yan permanent. Let your emotions express the emotion. Ganun. Ayun lang guys. That's it for Get Ready With Me. Ayan, nakapag-ayos na ako and
mag-face powder na lang ulit ako, din mag-setting spray. So, kita-kits, bye-bye! Hi guys! So today I have to attend an assembly sa org and 3 PM yung assembly namin. First assembly namin to and pinagdala na lang kami ng cupcake and wow. Dini-IY ko na lang siya, papakita ko sa inyo. Ito siya guys, medyo cute lang siya tignan pero out of love naman yan. So grabe po ang pag kinain mo to, pag naubos mo to, diabetes agad. Gre-red days na talaga ako kasi nagkikrave ako ng chips. Hindi ako kumakain ng chips on a daily basis or like randomly kumakain ng chips. Kumakain ako ng chips kapag pa-red days na. Pag kumakain ako ng sour cream na na chichirya or na fries, naaalala ko si Danny. Lalo na yung criss-cross na may naka-open na ito. Criss-cross na sour cream, naalala ko siya din. Here for all of us, you can now start eating your cupcakes and Hi guys, good morning. Today I have morning class. This is my first morning class and tutulala pa rin ako. But yeah, I'm having my breakfast right now. I'm not a morning person pero dinatry ko ngayon. Kasi kailangan at ang schedule ko talaga ay mga pang morning. So, I'm just having a big bread. Yan siya guys. Egg sandwich. Nilagyan ko lang siya ng tomatoes. Gusto ko sana nga yung may pipino tsaka lettuce. Kaso wala kami nun as of the moment. So, let's eat what we have. Tapos kumuha ko ng hopya. Kasi parang masarap siya. Pero lagyan natin dito. So, wala. Di ko pa maano yung foil namin. So, I'm gonna eat it like this. Naglakad-lakad ako sa labas kanina. Kasi naghahanap ako ng cheese. Meron lang cheese sa 7-Eleven. Puro malalaki. Hindi naman yun yung need ko. Tapos kaya din ako lumabas kasi naghahanap ako ng kakanin. Parang gusto ko ng palitaw. Ang dami niyang gusto sa buhay kasi magre-red days na siya. Parang gusto ko ng palitaw or ng sapin-sapin. Kaso, ang aga pa ata. Parang wala akong kabahan na nararamdaman. Tama ba yun? Kinabahan. Guys! Panganays are back. Without Danny girl. Pero kompleto pa rin kami. Patuloy kaming magiging kompleto. Tagal po nung kaibigan namin. Nagka-grind na siya. Naging buff daw. Yan talaga kapag nakakawala sa toxic relate. Gusto niya kasi yung Mga cute. Ano mo manunubo. Panunubo. Ay, JD yan. Hindi masarap. Alam mo, hindi naman sa sumero ako. Nagkwento. Kasi, if hindi siya interested sa akin, bakit siya nagla-like ng stories? Bakit niya ako inad sa dump na, diba? Bakit siya nag-react sa mga posts ko? Oo. Kasi nga, Interested nga siya. Pero sinisin lang ako. first chat lagi. Siya. Oo. Interested siya sa akin. Anong I ibig believe. sabihin nun, guys? Ibig sabihin, gusto Interested siya sa akin pero takot siya sa commitment. like Ako. you. Kita niyo ba yung bloom niya ngayon? Pero talaga kapag nakawala sa toxic relationship, kapag hindi na naman manipulate, Hindi na nagagaslight. Ginaslight mo pa yung kaibigan na may mga prior course na psychology. Ay, sorry. Apat kaming nakapalibot sa'yo na second choice ang psychology, Oo. be. Tapos ginaganon mo pa yung kaibigan namin. Be, nakakayaw ko lang Palakpakan niyo siya, guys. Hello po. Grand entrance siya, sis. She's here. Alam mo, hinintay ka namin, te. Pasalamatan mo kami. Inantay ka namin
Ayaw sumagot. Sige namin, parehas wala. Sa umpisa lang eh. BFF na kayo? Napag-usapan ka na yung baho ng ugali mo. Na-backstab niyo na ako. Oo! No! Just for the heart. Uy! Ging-ging ka na dyan. Ton. Anong sunod dun, Jana? Heya! Hala, feeling ko may pa-trivia tungkol kay Jana. Guys, lumalaban yung ilaw ko, guys. Uy! Hala, taray ah. Uy! May ilaw na siya. Pangalan namin. Thank you. Hanapin mo yung pangalan. Buksan ko na. Open mo. So hi guys, we're going to do an unboxing. Yes. May gift po si Erby, at saka yung si Kayin, tsaka si Panganay? Aldin, tsaka si Daniela. Yes! Bakit Ilagay tama? na stocks yan. So may jumpy po. Bel, ang hirap-hirap pagganap ng jumpy. Nakita namin meron doon. Gumagano. Hey! Ano yun? Dani, wala ka. Si Danny dito. Dito si Dani. Ba't ganyan niya tag... Hello, bakit? Parang ginagaya. Malaki sana gawin eh. So guys, na-open niya na yung gift natin. Ready, And thank hindi you. natin babayaran si Early for that. Thank you guys! Kailan ang first invention ng computer? Kuryente. 1700s. Ito yan. Hindi ko sure. Jajawain to trapahin. 12 edition. Ay! Magsasalas! Magsasalas! Oy! Okay, wala akong dyan. Sasaktan. Ano ang middle initial ni Jana? Wala. A. How can someone so love someone alone? Ang gagawin. Si Junior na malaman. Saan ba tayo? Pinasawa niya? Sipon. Ang ina mo! Si Zeb. Si Catherine! Uy! Nakakakigil! Si Zeb. Teko naman. Inayos ko lang yung pan. Nakagulo. Ikaw, sino ka? Si ano? Si Mikey. Uy! Ano? Dissected. Gutom ko lang, hindi tayo sinama. Wala na sa'yo. Nagsalabas na sa mga. Nahiya ako sa mga tayo sa... Oo, nakikinig ka. Eh. Guys, tignan nyo guys, sinesearch nila. Grabe naman. Uy, Ayan! Hello! Ilagay mo yung tripod doon. Naman? Kasi, ano reaction video? Uy, BFF ko yan oh. Uy! Idol din! Uy, nakita ba tayo? Isang video to. Saan ako? Ayun oh. Wala, pangit! Wala ako dyan. Hindi ko alam. Uy! Yung naka-black! Sino ba yan? Oh. Ikaw yan. Eh. I-back mo nga dali video. Uy, ako yun ah. Kasi nagtanong mo ang hirap. Ay, kasi naman! Sorry. First question. Wait lang, pwede magtulungan kami gano'n. Wala mo. What is my middle name? Ako pinakamababa. Ganun na lang ang system na. Oo, nasa gitna dali ako. So, bagay kasi umi ka na. Number... Huwag ka naman mag-blind na yan. Yung camera. Dalawa ang pusa ko. Anong name nila pareho? Sky tas Ali. Hala, panik. Change team beat. Ang 18th birthday party rin. Nawala si JJ. Ano? Okay,
Ano? May dalawa dyan, hindi ako. Tulungan ako. Sige, o sige. Mali! Next trier, next trier. Ay, alam ko na! Next trier. Alam ko na! Si John. Next trier, next trier. Pwede mag-repeat yan? Oh, feeling namin. Go. Ito. Tapos, ito. Tsaka lang. Ituro niya, saan ulit? Yan. O, di ba? Very good! Who is my bias in straight kick? Ano, una siya? Si ano? Si Bang Chan. Pumili ka. Sino Si siya? Bang Chan. Sino? Ako din. Wala akong kilala sa kanila. Ay, ito. Hoy, ito daw. Oy, pangalawa ko na gano'n. Yun, Jing? What is my all-time favorite non-Korean K-pop act? Ano na? Favorite singer na hindi Koreano. Ay! Tony Gonzaga. Five sauce? May isa akong kapatid. Anong pangalan niya? Nauna to. Hi guys! Wala nyo ng oras na. Time check. 4:33. Tayo mag-sleep over nang walang messages. Ang sim. Kaya nga lang incomplete kami. Yeah. Wala kaming toothbrush. Sky. Ito naman. Binablog ko. Bastos siya. Meron kaming training mamayang 9 a.m. And pare-parehas kami ng CWAT. So, sabay-sabay na kaming manunood ng orientation. Yun lang guys, matutulog na kami. Hindi ko alam talaga kung matutulog kami or magchichikahan or mga 6 o'clock pa to magsisitulog. Pag may araw. Hi, Skyler! Sisters! Naiyak ako? Oh, epal. Epal naman. Gusto mo kumot? Bakit? Wala para sa'yo. Manginig ka. Paano? Nini, ganito talaga ako pag ano. Ayan na. Sinapok. Ingay. Bye guys, matutulog na kami. Bye.